Saludo kami sa mga gura ang mga kapangasinan mo, Teacher Bansi. Isa ka inspirasyon para sa mga estudyante ng Maria. Magkukulag. Kahit 4 na ang mga grade 1 courses po ang ating nahandugan ng mga bagong school supply sa bayan ng Madalag. Magkukulag. Ating naging na legislatuan sa project na ito sa Pilipinas. Binasahan na nasakal sa Quezon City Regional Court ang 13 na kasampulan at dating mga empleyado at opisyal ng ABS-CBN sa pangunguna ni ABS-CBN Chairman Eugenio Gabi Lopez III. Kaugnay ito ng kasong libelo na isinampas sa kanila noon ng GMA Network. Ayon sa abogado ng GMA na si Atty. Hiner Asuncion, natuloy na ang agreement na tapos hindi magkasundo ang mga sa negotiations. Walang inain ang kampo ng ABS-CBN kaya mismo buwes na naghain ng not guilty plea para sa kanila. Nagugat ang kaso ng ulat ng ABS-CBN ng balita kaugnay sa pagpapalaya sa OFW na hostage sa Iraq noong 2004 na si Angelo de la Cruz. Sa nasabing ulat, tinawag ng ABS-CBN na magnanakaw ang GMA. Pinasuhan ng mga kasalukuyan at dating empleyado ng ABS-CBN matapos maglabas ng isang resolusyon si Justice Secretary Laila De Lima na nagsasabing na ipakita ng GMA ang lahat ng elemento ng libel sa reklamo nito. Ano naman kaya ang ma-experience sa may piso sa kanyang ika-8 karawang ngayong araw nito? Tututukan natin sa pagpapaturo ng 24 oras. Dahil sa tubo at pawis na inialay na magigitin natin mga bayani at ninuno, tinatamasa natin ngayon ang ating kalayaan mula sa mga dayuang mananakop. Ang kasalukuyang henerasyon, nananais pa rin ba ang pagiging makabayan? Nakatutok si Michael Kahap. Pero artist ka na siya. Tubuan mo pa. Ayon din at Andres Bonifacio. Ang di mo na magmahal sa Edwika, higit pang amoy sa mga ahong isda.